Hey guys, and welcome back to my channel. So ngayon ay magtatagalog muna tayo dahil Tagalog ang ni-request na kanta. So ang kanta na ni-request ay Alapaap by Eraserheads. So ito po ay ni-request ni Mr. Snarf Lupak. So salamat sa pag-request ng kantang ito. So una tayo sa intro. So index finger dito sa 3rd fret ng E string. Yan. Then, ring finger, 5th fret ng A na string. Middle finger, 4th fret ng D na string. Yan. A na string, lock nyo twice. Yan. Itong A na string. Yan. D na string. Again. Then, from 4th fret ng D na string, slide nyo ito sa 5th fret. Then, balik sa 4th fret. Then, 5th fret sa A. So, ito. Slow mo. So, ito ay gagawin nyo 16 times. Itong ganito. So, 16 times ito. Then, next na part ay dito naman. The same lang ang form pero sa ibaba ng mga strings. Yan. Sorry. Index finger, 3rd fret ng A na string. Middle finger, 4th fret ng G na string. At itong ring finger sa 5th fret ng D na string. Then, same lang ang gagawin. So, itong part ito ay gagawin 4 times. Then, balik sa una. Then, sa pangalawang balik ay gagawin niyo ito 8 times. Then, after nito, bago magsimula sa verse ay gagamit ka ng F. Dito itong F. Then sa verse, so sa verse is G. Next, A minor. Then B minor. Then C.
next ay chorus. So, same lang na chord pattern G, A minor, B minor, at C. Then, sa last part, after ng C ay mag-D, then balik sa C. Saan mo ang aking mata, hindi mo nakikita, ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? The next na part ay yung ad-lib na part. So, sa ad-lib na part, first na chord ay F, and G, then C, then A minor, and dito pwedeng A minor or pwedeng A minor 7. So, either way. Then, balik sa F, then G. The next ay A, then C sharp minor, then D, then E. So, gagawin ito twice. Then, after nito ay C, then B minor, twice, then C, then A, then D. Gusto mo ba sumama? Pa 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 pa. Then, ang next na part ay yung ad-lib. So, sa ad-lib yung after sa chorus. So, after sa C, ay D. Then, balik sa C. Then, B minor. Then, C. Then, gagawin ito 7 times. Nasa langit na gusto mo ba? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Sumama. Then, balik niyan sa intro. So, yung first part ng intro. Gagawin ito 4 times. Sumama. Then, after nyan ay pwede lang G. So, yun ang kantang Alapaap by Eraserheads. So, thank you for watching and see you next time. Bye!